So ayan mga kadiskarte, at maninigsay ulit tayo mga kadiskarte, kahit na ayan, pangit po yung panahon, medyo malulam. Ayan, so hanap tayo spot at wala na tayong paninigsay tagal-tagal dahil na stuck na naman tayo, wala tayong mahanap na spot. At ayan, nakadayon na rin tayo sa spot nila ng Timbok yan sa Pampanga. So ayan, sinerte naman tayo nung ating unang punta, kaya nung rest back natin ay mahangin, so di pa tayo nakakapag rest back uli. So baka sakaling may sama ulit tayo nila. Pero ngayon ayan po, eto na po pala yung palay natin, oh. Yan, ganda na po. At ano na po, mag-umpisa na po silang may ano na po, bubulaklak. Kasi nagtingin na po ako ng ano, meron na po mga ilan na lumalabas-labas. So nagpataba na rin po tayo kahapon at nag-spray na rin tayo ng pangdamo dahil maraming damo yun doon. So ayan, pinili lang po natin yung may mga damo. At hinalaw-halaw lang natin yung may damo. Yun lang yung spray natin para makatipid tayo sa gamot. Then ayan, at kamukha yan, nakapagpataba tayo kahapon. So ayan, inano natin para yung mga dilaw-dilaw po na yan, mawawala na po yan at magiging berdeng kagaya nito. Yan, so maganda po itong mga may mga karga pa pong pataba. Yan, berdeng berde pa. Yung mga mahihina na karga, yan medyo dilaw-dilaw na, pero makaka-recover na rin po yan. At pinatabaan natin ng husto. So top dress na po yun, last na pataba natin. At ayan, pupunta po tayo dyan sa gilid ng ilog. Dyan muna tayo maninigsay dahil nakapangat na po yung tubig, medyo malalim na. So ito nga pala yung ating isang palay, oh. Napakaganda na rin po ng tubo, oh. At napakahaba na, maganda na po. Yung mayroon lang ibang medyo kulang sa taba dahil nga iba po na yan, yung pinaggalingan po ng mais. Yan po yung mga tumpok-tumpok na yan, yung may mga karga pa ng pataba. Kaya yung palay po medyo tumpok-tumpok yung matataas. So ayan na rin po yung mais namin, masyadong ano na po, naghihintay na kami gumulang. At yan lang po ang ating hihintayin, hindi na tayo magpapataba rin yan. Yan ako. Okay na. So ayan, tara, manigsay na po tayo mga kadiskarte. Patubig di po pala tayo, andun yung makina, umaandar po, kaya pinapatubigan po natin yan para po maganda po yung lusaw ng pataba, tsaka di po sila magkulang sa tubig. So tara, punta tayo sa spot. Kaso lang anin pa, so pwede na, kaya so baka po malupot lang, pero pwede na natin ito banatan. Ito lang kung tilapia o common. Tilapia pwede na. Mangat-angat ka, pupuruhan na lang kita para di ka makakapalag. Wala pa. Wala. So yung pagpapakita, hiyarin kita yan. Bulag ta, oh. Buti may iba palang malaking nagpakita. Salamat Lord, okay naman na tayo. Dalawa silang magkasing laki. Buti may ibang nagpakita. Yun, meron pa, ano ba? Erika, 5 fingers, oh. Taba. Ganda na sukat, oh. 5 fingers. Taba po, oh. Pakatimbang. Yun pa. Sige, ingat di ka umaalis. May pag-asa pa ako sa'yo.
putulin na lang natin. Ay, matanggal eh. Matanggal na rin kasi medyo matagal-tagal na rin natin ito din na babago. Ayun pa, may pag-asa pa. Tayo mo lang ako. Ayan, pakita pa po. Mayayari ka sa akin yan. Oh, kung kailan titirahin na kita, lumayas ka pa. Hindi ka talaga huli ka. Kala mo yari ka ngayon. Huwag kang papalupot, huwag kang papalupot. Naku po, yun na, yun na. Yun. Yari ka. Sabi ko sa'yo, hinihintay mo lang ako eh. Bumuhol na oh. Haba ng pinagbulan. Pwede na 4 fingers. Pero sulit yung isa. Hinaan natin oh, laki. Okay, ayos lang natin itong buhol. Hindi ka magkalaki pero ulam ka na. Pero yung isa malaki. Okay, another blessing sana. Hanap pa tayo. At wala pong hangin hanggat nagpapatubig po tayo ng aking palay. Sasamantalahin ko na po. Hindi na tayo. At doon po ilalagay natin sa motor. Magbakasakali lang naman tayo. Pero may ganting pala agad. O, diba? May pang sabaw na tayo. Magtatagdagan pa tayo. Okay, hanap pa tayo sa asog-asog. Sisimula ko lang tayo yan. Sana tuloy-tuloy lang makakita tayo. Target. Kaso, nasa gitna. Hindi natin mabanaag masyado. Susubok tayo. Kumakachamba tayo. Nasa gitna po sila. Bah, nadali. Nadali. Uy, lakas. Ang dami po, yun o, nangingitim. Hindi po masyado makita dahil nga walang araw. Pero nakadali tayo kaagad o. Buenos naman natin. Nakadali kaagad o. Sana. Yun o. Uy, dalawa. 2 in 1 agad ah. Thank you Lord. 2 in 1 agad tayo. Naku po. Ako naman, sumabit na. Lagot. 2 in 1 nga, sumabit naman. Panungkit. May pangingit dito. Sungkit. Sungkit dapat. Sungkit. Sungkitin mo na. Sungkit muna para lang makuha.
2 in 1 agad. Tayo po sa gitna. Woohoo! 2 in 1. Thank you Lord. 2 in 1 shot. Ang ganda. Thank you Lord. Tigka kalahating kilo po. Or higit ng konti. Kaapat agad tayo. Yan. Woohoo! Yes. Ayos na. Sanglit na na lang. Pagdungaw natin, ayan 4 agad. Woohoo! Ayos. Yeah. Sige pa. Kita medyo nasa ano sila, asog yun doon sa gitna. Mukha natin tumamba nasa malayo tsamba lang. Ang dami tumama pa. Ay, hindi, sa gilid-gilid lang tayo, sobrang layo po Lakad muna tayo. Yun buhay na buhay. Lakas yung araw yan Kung may araw po yan, mas maganda po, kitang-kita natin. Nasa mga gilid-gilid po yung tilapia yan. At walang hangin. Nanamantala tayo. Dami Ilan natin makita. Galaw lang ng tubig ang nakikita natin. Pero yung kanilang may nakita na banag natin yan. Hindi natin expect na dalawa tatama natin. Sabihin natin dito. Lipat pa po tayo mga kadiskarte saging kakain pa tayo. Tira ng mabait po wala nang lamay iba. Sa'yo na yan. Meron pa po dito yun maubos na po ng daga. Dami saging po dito kaya lang wala ng mga laman kinakain ng mabait, wala pong kumukuha. Uy, hanap pa tayo. Ang dami
may saging dito. Mga buwalak po. Hinog na naman po. Karami saging. Saba ito, kasi hindi pa po masyadong magulang. Hindi pa po magulang, na buwal na ng hangin. Tamis. Tamis po niya. Saba po eh. Okay. Ito pa oh. Sayang lang, hindi po kinukuha. Wala pa tayo nakikita ang target ulit, may hangin eh. Busog-busog lang tayo. Maalim din po. Ilang po masyadong halata sa camera natin yung alim, pero maalim po. Hindi masyadong makita yung ano, target lalo dahil malulam na may hangin pa. Kahapon sana wala kahit kaunting hangin. Sarap tumutok. Pero ngayon okay naman, hindi na tayo lugi dito eh. Wala tayong gagawa dyan sa hangin na yan. Okay, sige tayo doon pag wala na. Balik tayo doon sa ating pinapatubig. Hinihintay lang naman natin mapuno. Pag napuno na yung ating pilapil, pwede natin patayin at iwanan. Pero hindi mo natin pala yung papatayin. Sasali natin sa kabila. Lilipat pa pala sa kabila sa motor. Yun, kaya ano natin, napatubigan eh, malayo pa. Ay, yun o, nanariwa ka ngayon kasi puro yelo pa yan. Yan o. Okay, swerte pa rin kahit na nagpapatubig tayo, may pang ulam din tayo. So ayan mga kadiskate, at double ano tayo, doubling trabaho po tayo ngayon. Pinagsabay na po natin paninig sa pagpapatubig uli. So ayan, at nagpapatubig tayo natin pala yan. Kailangan magka-stock po siya ng tubig para matagal tayo magpatubig uli. Tsaka kailangan na po ng tubig niyan regular kasi pabuntis na po yung ating palay at mayroon na po siyang pabaon sa katawan na tumingin na tayo ng isang araw. Tsaka mayroon na rin po lumalabas ng mga ilan-ilan, kaya kailangan na po talaga ng pataba. So ayan, kaya tsaka tubig, kaya ini-stock natin siya ng puro tubig ngayon. So ayan, at nakapaliksay pa tayo at nakapang-ulam pa tayo at habang tayo nagpapatubig ng aking palayan. So ayan, update ko na lang uli kayo mga kadiskarte sa pag may bunga na to or magpapaharvest na rin tayo ganyan. So ayan mga kadiskarte, salamat mga marami sa inyo lahat. God bless mga kadiskarte. See you next vlog po ulit mga kadiskarte. Bye po. Salamat po ulit sa suporta sa lahat ng viewers ko. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you po. At hintayin ko lang po puno ito at uwi na tayo. Okay.